Okay, etong ref, pwede natin masilip din ang ref. Pwede din. Okay, unahin na natin taas. Yes, tagalig. Okay, this time, tingnan naman natin. Dito ka sa kabila, ayan. 1, 2, 3, go! Buksan na! It's DJ. Momshies at mga anakshis. Eto na naman po si Momshi G and welcome back to my channel. And for today's vlog, for tonight's vlog, kasi nga gabi na, magkakaroon tayo ng house tour mula dito sa bahay ng aming nakatatandang si Trip ni Wyatt or Ryan Michael. Ayan. At para naman masaksihan natin yung kanyang kabuuan ng bahay kasi mostly sa sala lang kami or dito sa kanyang what they call this, parang standby area ng mga okasyon, ganyan. So ngayon, simulan na natin ikutin ang buong kabahayan. O hindi yan ang bahay ni Wyatt. Ha? Hindi lang ang bahay ni Wyatt. Ano po yun? Ito siya, oh. Hi! Hello! May yelo kayo? May senior, ano ka ba? May senior citizens card na kayo? May tubig pa kami. Yelo. Wala na, tubig na lang. Nagahang na po yung matanda, hindi na po makasundot ng maayos. Ice tubig po yun. Makiki-house tour tayo. Kaya kumusta na? Sana nakaligo ka na. Naligo na ako actually. Okay, simulan na natin mag-iikot. Pasok sa ating bahay. Wow, ito na yung kanyang sala. Pagpasok mo sala agad. At, Grabe ka umuya. A to C, tutok. Tutok ako sa PBB by Brain Damage. Talaga. Subukan natin yung subukan natin kung talagang tutok na tutok ka. Anong oras ang PBB? 5:45. Every ano yan? Monday to Friday. Pag Sabado, 7 p.m. Linggo. 8 p.m. Ha? 7 p.m. din! Ayaw nga. Gumagawa na sariling desisyon. Ang bongga nakatutok. Ano na mga latest Ang kaganapan? naganapan ngayon ay kung sinong leader ng girl at saka boy. Bakit? Ba't sila Nasaan sila? PBB jail. ang kulungan? O kasi nagkaroon sila ng mga violations. Okay. So habang naka-mute mo rin ang ating music, ang ating TV. Okay, bigyan mo naman ako ng kwento sa mga picture at taray. Ito po yung papunta kong Baguio. Lahat yan lahat yan gawa ka na? Wala pa. Ha? Wala pa. Wala ka bang gawa niyan? Meron na. Ilan taong ka na yan? Filter lang yan. Ilan taong ka na? Mga 25. Yun sa totoo. Ha? Magkain lang. 35 ka lang yan? Parang isa lang yung ilong mo dyan ha? Ito, saan to? We're going to Tarlac. We have a show with, boy band ko. Boy band? Yung Ay, boy band PH. Hindi, boy band ko yung Before 7. Before 7. Dito, ang ganda ng legs mo dito ha? Ito pa yung legs ko, pinagmana ko pa yung kay Queenie. Kasi may diabetes. Saan ka naman mapunta dyan? Sa parlor. Ha? Salon-salon lang? Kasi may ko dyan, may walk. Parlor isa ang nanay ko. Ito, ang baba mo rito, parang ang heartthrob nung 70s, 80s. We're going to Tagaytay na mamaya with Punky. Si Punky hindi uminom dyan kasi walang lalaki. Yun lang. And, Sa house ko yan with my dogs. mga pangalan ng dogs? We have Pam Pam, we have Yum Yum, and my new kids, Geneva, ang mukhang Didong. Ang taray, kinuha mo na yan kay Didong. Binigay ni Didong ko sa vlog ko, narinig mo naman dito. Kasi nga sabi nila nag-comment, oo, binigay talaga ni Didong yan kasi wala na siyang Luis. Allah. So, may pala ito, may story. May story, kaya binigay ni Didong kasi wala na si Luis. Baka naman wala nang pambili ng sabon si Didong. Huwag mo ni kwento, wala namang mga pera. Ay, si Miss D pala. Sorry. Sorry po. May bisita pala kayo. Siya ang chismosang kapitbahay. Sabi pa ni Tess. So siya si Wyatt, meron tayong TV black box, Oo. meron tayong internet social. Yes. May mga pa-wifi, okay. Ano naman itong mga abubot mo sa cabinet? Ano yung... Actually, Parang mahilig ka sa mga... yeah, mahilig ako ng mga Buddha-Buddha with a twist of Budol. May sarili pang bubudol.
Okay, ano meron dito sa kainan mo? Dapat na tayo sa iyong... So guys, kainan. this is my dining table. No, actually, magdi-dinner kasi Oo. later, so may mga food na tayo. Special time. Ilan kayo dito sa bahay? Ako at saka yung yaya ko. Ay, susunod, may yan. Yaba yaya. May payaya si ano, may payaya si Inay Wae, ang bongga sa siya. Ang lababo, Madumi. ang dami pang kalat, hindi pa nakapaglinis. At- Ay, you have also pussy. Ay, baka, this is ano. Ay, this is Lena. Ang tara. Si? Lena. Ay, parang yung labidale. Yeah, labidale Ano na, naman yeah. labidale. Ang daming stocks. Bakit ang hilig mo sa ano? Mahilig ka sa noodles? Yes, kasi minsan hindi ako nagluluto, kaya ganyan lang akin. Ah, okay. So, ano lang? Ano ba tawag dyan? Instant. Instant foods. Okay, mga instant foods. Okay. Dito naman, ano to? Dirty kitchen. Marami So, na- asan yung dirty kitchen? Asan yung malinis na kusina? Sa taas. At tayo nasa taas yung kusina mo. Ah, okay. So, meron sila ano dito. Go. Paano yung init? Actually, we have exhaust fan. Ah, saan? Bubuksan lang niya pa may nagluluto ko siya nagbubukas. Ang tari automatic. Yes. Ang tari ng bahay niya, sarot-sarot ha. Wala charot yan. Okay, so andito yung kanyang mga ano, Yan. mga kaldero. Okay, CR. Yes. Pwede natin tignan yung CR. Pasukin mo siya, may lalaki dyan. Ha? Talaga? Service lagi yung lalaki dyan ha. Ah, oo. Hala, bakit may kutsilyo? Kasi nga, pag nagbubukas kami ng ano, huwag mo lang marunong yung CR. Close the door, close the door. may kutsilyo sa CR. Oo, okay. Okay na po tayo CR, ma'am. Hindi kasi dumating kami, so nabala. Biglaan po kasi pagdating nila, ma'am. Actually, di ko talaga alam. Oh, pero alam mo tong plano kong house tour, ha? Baka sabihin ng mga, ano natin, hindi malaki tayo inabisuhan. Wala ko sinabi. Ah, talaga? Tsaka mamaya may kukwento ako sa'yo after. Bakit? Naiyak mo. Ano yan? Mamaya mag-after ko. So, okay. Etong ref, pwede natin masilip din ang ref. Pwede din. Okay, unahin na natin taas. Yes, tagalig. Ay! Walang lamang. Nakakatawa naman dito, ang lamig. Parang ito na lang yung aircon mo sana, para tipid. Yes. So, meron tayong one piece of nakagatang cake. Okay. Lemon cake. So, ano to? Fish ball. Longganisa, tsaka yellow. Okay. Grabe, nakakaiyak punong-puno. Yes. Ay, sa baba mas puno. Okay, this time, tingnan naman natin. Dito ka sa kabila, ayan. 1, 2, 3, go! Buksan na! Wow! Ang daming tirang ulam. Nakilumi ko. Okay, so may mga iba't ibang ano. Gulay. Hindi ka ba nakapag-grocery? No, actually, grocery is Friday pa lang. Ah. Kaya, biglaan kasi house tour mo, kaya wala, hindi take paper. So yung totoo, walang pang grocery. So nananawagan sa pang grocery. Yeah. Miss So D. meron din pala tayong mga gamit dito, no? Miss, di ba ka naman? Nagagamit mo ba tong ano? Nagagamit? Grocery. Ha? Baka naman. Pag grocery. Loob lang ng rep. Ah, sige, ibibenta natin mga aso. So ano tawag nito? Kuya ba ano? Heater. Heater ng, Hindi. painitan ng tubig. Painitan ng tubig. So anong tawag mo dito? Blender. Ah, okay, blender. Ay, andun yung ano niya. And this one is microwave. So siya, yung microwave. Kakabeto ka sa utensils. Yes. Okay. Lumalamig yan? No, only ano lang kasi nilalagay lang sa rep yung ano. Ah, okay. So, akit na tayo sa kanyang ba? Ay, bago ang lahat, gano'n ka nakatagal dito sa Actually, apartment? 15 years na po ako dito. Ang tagal. Yeah. Tapos magkano ang upang mo? Secret. Ang tagal. Ang bongga ha. Pero 15 years? Yes. Okay. Feeling ko talaga mayaman talaga ito sa Naiwae. Okay na tayo, imuuna ka na sa second floor. So, we're going up. Ah, ito, kanina galing? Galing yan sa friend ko. Actually, ano yan, 19 pa daw yan ginawa. 1990? 19. Ah, talaga? Ang bong. Puzzle. Parang siyang luma talaga siya, no? So, this is your altar. Yeah. Actually, we have about artal and mayroon ako mga budol. Yung ating mga ano. Chinese character ko. Ah, okay. Catholic ka ba or ano? Catholic, pero naniniwala ka sa mga Chinese, I mean. Yeah. Okay, so, may dalawang rooms. Saan ang rooms mo? Dito, Eto. guest room. Ah, okay. May mga guest room tayo. So, dito na tayo. Papasok na tayo sa ating party na. Ay! Ang tao. Ano sa yun? Ha? Ano?
Madam. Ay, good evening po. I have... Yoko! May sita! Saan ka? Madam, mag-tour lang kami. Mag-tour mo diya ka. Di ba mo kuhaan ka ng amo ng balay? Oh, mga boss ko po yan. sila may-ari ng bahay? Actually, ako Sino talaga yung siya? helper. Katulong siya. Sabi ko, house nyo ng bahay Sino mo. to? Sino po to siya? Ako nga katiwala, pinasok kita sa bahay. Pero hindi ako may-ari. House tour lang. House to. Ito po yung aking amo. Sila pala yung may-ari. Si Doña Yong, at saka si Doña Day. Doña Day at Doña Yong. Doña Yong. Doña Day. Ang tara. Akala ko nag-ano sila, honeymoon. Napakaganda ang ano mo ngayon. Grabe. Ang ganda ng mga donya na mumuo yung blush on. Ikaw, yan, i-focus mo yung oh. Ganda. Kumusta? Papas siya, Day? Kumusta ang pagpapahinga? Ay, ano tawag mo dito? Ano Yan, may tawag lampshade. dito? Kaya, napailaw siya. Ay, ano? Ito po ay galing sa Abaca, in Ratan. Sarap. Ratan yan. Saan nabili? Nung nag-tour tayo sa Olongapo. Bongga. At take note, mahal to. Magkano po? 15,000 pesos. Yung wallet niya, ma'am. Ay, kaya pala, kay Inday, doon niya pala yun. 15,000. Oh, 15,000. Pero inutang lang naman yan. Meron din kami mga shoes dyan. Ano po, Jela? Bonggang Explain ang mga shoes tayo. Ito mga shoes mo. May fila po tayo dyan. Ano? Fila. Fila. Pila man. Fila. Tag-fila daw isa. Fila is taga... Ito yung pila niya. Ingat. Galing din sa Bangkok. Bangkok? Saan yung Bangkok? Ano Bangkok? Bangkok pala sa Bangkok yun. Saan yung Bangkok? Anong Bangkok mo? Bangkok yun sa ibang bansa. Anong Bangkok mo muna? BPI. Bangko yan! Bangkok. Mahilig ka sa mga shoes. Mahilig talaga sa mga shoes. Ang taray. Ang yaman ng mga amo mo, no? Actually, this is the shoes na kabibili ko Pero yung lang. aircon namin, na masisira. Pero babawi kami sa mga shoes namin. Yeah, this one. Mahilig ka Ayun, ito yung sinusuot ko pag may lakad ako dun Yes. sa mga magkita kami. Anong tawag sa shoes na yan? Budol shoes. Hoy, sinuot mo na ba yan sa Showtime? Sinutudan pumunta ko ng ABS-CBN. Anong ginawa mo doon? Maganda to. Nanood ako ng Laban ni Vice Ganda. Laban ni Vice Ganda. And, At ito yung Adidas na hindi ko pa sinuot to. Mas plano ko nga, ibigay ko nga to. hindi mo ba nasuot pero may medyas Ibigay mo ba? na sa kanya, ibigay mo na sa kanya. Pwede sa'yo na, pwede na sa'yo. Talaga? Kasya sa akin to? Wala, ang babait naman ng mga... Mahalo yan, sa'yo na yan. Saan mo to nabili? Saan mo naman nabili to? Yan, nasa mo. Sa mo na kasi binigay lang. Sa mall? Saang mall? Saan yung mall? Sa mall? Oo. Mall? Sa mall? Ito, sa mall mo. Oy, doon natin Mall yun. yun! Lunali yun, hindi yun mall. Ano ba yan? Mahilig ka talaga sa mga shoes. Oh, actually guys. O, isa dali. Naku, total, nandito na rin naman tayo. Meron kayong pinangako sa akin. Ayun! Wala ba sa Meron. akin? At syempre, meron din siyang... Ito, kasya ba sa'yo? Maganda yan. Totoo mo? Ang tanong nga kung kasya. Siyempre, oo, no? Hindi ka siya, Nay? Kapag Hindi ka parang kamatis yung paa mo? Oo. Parang kasha ko yan. Masyado siya, Nay. Actually guys, we have a story. This shoes po is Adidas. binili ko siya, limited lang kasi to. Nung binili ko siya sa Adidas, limited lang siya. Ang bili ko rin, mura lang siya. Yes. Oh, Ay, fit kasya na nga. fit! Pero hindi bagay sa yung mom. Tadaan! So bibili ko lang siya ng 7.5. Ito, Nabili mo ng? 7.5 kasi limited lang kasi itong shoes na to. Actually guys, alam ko dito meron nito si Karil. Ah, talaga? Yeah. So syempre, wala akong nagawa kasi nabudol ako for today. I'll give you na lang to. Ah! Oh, hindi, ang sarap sa paa, pero yung daliri ko nakaganon, no? Kasi di kasya. Kasi, Hindi ka siya. kasi nagkamatis yung paa niya, may kamatis. No. Di ba ang ganda ang luwag sa ano? Oh. Tingin nga, Nay. Anong size Ah, siya niya? masaya hindi. Oh, Masikip siya. Hindi mo ka siya, Anong size to? Ah, Kayo yung... Ah, 7 yung mga amo mo. 7.5. Actually, Ay, hindi masyadong 7.5. Ay, ganito na lang. Bibili ko na lang si Gladys. This is the vlog. Bibili ko na lang si Gladys ng bata. Kasi this coming Thursday, we have sa bata. Magbibigay sa akin ng bata ng discount. So, anong size ng paa mo? So guys, ang mga bata product boys, ganito mga... Ay, gusto ko yun, no? Yung ganyan. Ganito yung mga ano nila. Ay, I love it. Tapos, pag nagsusot ka ng Kailan, shoes, Nay? Kailan ba? makikita doon yun yung paa mo, medyas mo. Okay, So, bibili kita nito. Anong size mo? 9. Okay, 9. Ako 10. Okay, mali pala yung vlog natin.
Ganito na lang. 9 din. Ganito na lang pag una kong bibilihan si Gladys. Oo. After siya, kayong dalawa. Sige. Okay, ngayon silipin natin ang laman ng mga cabinet ni Nay White. Ano gusto mo unahin natin? Ano na lang yung mga signature na lang na ano. Wow! So guys, actually, mahilig talaga ako ng mga Lacoste na t-shirt kasi, May pa-shout out. oo, baka naman. May mga palako. Hindi, alam mo kung bakit po siya ganyan. Hindi dahil ano siya ha, material. Explain mo kasi bakit. Hindi, kaya ako dumadamit ang mga signature kasi pag may mga client Client, ako, yes. pag tinignan kanila, parang, ay, okay pala to, ganyan. Yes. Kaya- Presentable. Oo, ang yun tawag. yun. Kaya hindi kailangan sabihin, ay, hindi siya naman, naglakal-lakos ganyan. Nung dati yun na marami pa tayong mga project, alam mo yan. Nag-i-invest din tayo kasi yun. Yung para sa ano natin, yung appearance natin with the client. Eh, din ako ng mga ganito, we have a Uniqlo. Napak. Yan. Yung ano mo, yung mga, tawag mo nito, jogger. Yes. Nagmamaong ka, hindi. Marami din ako maong. Wait. Ano? Ito po yung nilalagay ko sa... Hala, na booking. Bakit meron kang padding ng puwet? Wala ka na compare. Namula. Kaya pala. Kaya pala. Kaya pala minsan pag maglakad siya, nakaganon siya. Yung pala meron ka dito, nahuli. Nahuli ko, nakita ko. Alam niyo na Hindi, secret. at least patigyan mo, oh. Oh, Oo. Hala, bakit butas? Butas pa yan. Kasi Bakit? gusto ko para ihi ako, gagano ko na lang. Kasi kaya... Yeah, nakakaloka ka. Okay, so ito yung mga, at saka even yung mga jackets. Yan, meron akong Korea, mga ganyan. Okay, so, May din ako ng Uniqlo, ganyan. ano yung mga polo? Ano Ay, yung yung mga ano? nasa baba, yung mga underwear mo? Hindi yan ng mga underwear, tapos meron pa ako another mga costume, sa mga event. Okay. So nakahiwalay yung mga ng costume. Oh, mga para t-shirt mabilis. yan. Oo. Eto pwede natin i-open. Pwede din. Baka may tao dyan ha. Nandiyan naman si Iyong. So mahilig ako ng mga jacket, ayan o. Ito naman mga jacket. Jacket lang. Mga sweatshirt. At saka mahilig din ako ni Chong Miss Gladys. Yan. Okay. Gucci. Karo yan eh. Ito is 4. Bigay sa'yo to? Hindi, binili ko. Binili mo. Okay. Alam ko, nasuot mo na to nung natin minsan sa isang event. Batangas. Mahilig kasi ako ng mga Gucci. I have one that. Another. Yes, yung Yung white. yung white. Yan, guys, ganda. Okay. Ang dami mo rin, no? Okay. Itong maong, suot mo nung nag-ano tayo. Pwede sa'yo na yan. Gusto mo? Hindi nung nag-ano tayo, Davao, yes. Tayo ni Brenda and ni Aero. Yes. Ano tong... So, ito siya talaga, kaya kinuha ko to. Kasi, ako ang mag-sponsor sa kasal ni Inday Katok at Supposed to be. hiwalay na pala sila. Hiwalay na ba kayo? Mm-mm. Ito talaga. Ayan, costume dapat ni gagamitin ni Inday Katok. Ayan. Yan talaga. So, actually, ang gagawin ko talaga kay Inday Katok sana, mayroon silang magdi-date sila, tapos ito susuotin niya, circle tayo. Tapos, because nawala kayo, si Uyong na lang gagamit dito. Ay, Kasi nasa baba si ano. Ay, sayang. Sayang mo maganda. Sayang na. Yan ay. Yan. Sayang. Ang magaganda. Diba? Ayaw ko na magbalikan eh. Parang tong color na to nakakaninay talaga. Oo, at saka ganda yung kulay. Very mother of the bride. Actually, So, mo nga, ikaw yung bride, tapos ako yung mother of the bride, no? Kahit ganyan lang, oh. Ang thumbnail lang natin. You're living in a tough Tapos time, tingin. full of trials. Pang-emote lang, no? Ang bongga. Ang bongga nito. Pinaparentahan mo rin to, Nay. Hindi, actually sa friend ko yan. Hi, Miss Jaja Gabonal from Taytay Rizal po, sa kanya po ito. Okay. Ayan, hello po. Okay, so andito na yung mga pambahay mo. Yan lang. Maong and shorts. Sure. So, hanggang dyan na lang po ang ating mga damit. Siyempre. Ayan. Ay, dun sa taas. Ano yung mga nandun sa taas? Kuya, ba mga shoes pa? Okay. Ah. O, yun naman pala. Baka dyan na lang may mga... mga stock ng shoes. Okay. So, you have one. Antaray. So, sa mga aakyat po dito, ayan, alam niyo na kung saan yung... Oo, alam niyo na kung saan jacket, Hindi, actually, hindi rin sila basta-basta Ang kaganda din sa lugar mo, hindi ka basta-basta Oo, yung kasi may password kasi sa ano namin. Sa gate, pa. sa main door. 1, 2, 3, cheat. Tapos, X, cheat. Ganun. Tapos meron pa fingerprints and eye. Ay. Ito, so, ang bong. Hindi nga ito nakapasok, umakit nga ito sa taas eh. Saan dumaan yan? Diretso siya doon. Saan? Sa may butas. Oo, kasi nga, sila siya eh.
Okay. And for that, ako, Nay White, maraming Thank you salamat. din. Kasama na kanyang mga amo na sina Donya Yong at Donya Donya Day. Day. Ayan, maraming salamat. Ako, para sa ginawa kong house tour, yung kabilang room kasi hindi pwede. Kasi, Ay, pwede rin pasukin. Pwede. Kaso walang ilaw kasi yung pinakatira dyan kaalis lang. Wag na. May kasama ka din. Dati Ka-share. before. Dati na before. Okay. That's Tama ba good. yun? Dati, before. Ayan. Ako, maraming salamat, Nay, Yeah, sa thank you din. pag-unlock sa akin na maipakita sa mga ano natin, sa mga followers natin ng iyong bahay. Ano ka ba, maliit na bagay, ikaw yan. Tsaka yung sa mga amo ko. Yeah. Mo, Madam, Kain na tayo, Manda. magkain na daw. Kaya na ba tayo? tawag hindi madam mo. Bakit mo? Momo. Mo. Oo. Ayan, maraming salamat muli. Ayan sa inyo lahat, guys. Yes, Huwag po guys. natin kalimutan, supportahan and Trip subscribe. ni Wait po. And together with Bagyong Uyong and Inday Kado, Bye. si Miss D na Marites ng Yes. ang chismosa ng kapitbahay. Mia. Mia Ilocana, Mia Caloca, Marian Ambiciosa, ayun ang aming mga social climbers dito sa Manila. And of course, huwag po natin kalilimutan, please, Brenda Midge, Ispricatate Fans Club, para po sa kanyang fan page and group page, and i-search yan, i-like nyo lang po yan, and you can also post and show your support para kay Brenda Midge. Yes. At syempre, huwag niyo po kalilimutan, yours truly, Ma'am Shi G, para sa aking YouTube channel, at Althea Baba Boom na mamula sa aking Facebook page. Maraming salamat, Ma'am. Ayun, at dahil dyan, kakain na tayo. And special thanks din para sa ating camera woman, Miss, ano ang pangalan mo? Binibining Pangalan? Ratsu. Maraming salamat. Thank you. Hi Nico, sa aming videographer for today.